Making dinner again. Yung bahaw ko, gigisa. Oo, si sangag. Gisa tuloy. Sangag pala. Kata guys. Eggs. Bakit naman bawal? Hanggang bukas na to. Takpan natin. Tapos magluluto ako ng chicken. Magbaya tayo ng chicken. Oh, ano ba tawag doon? May onion. Sobra kahapon. Ay, nahulog pa. Ow. That's last, ha? Mm. That'll be last. Hmm? Sarap ng watermelon. Wala akong atsal. Di ko din alam kung ano pa lalagay dito. So, baka ito lang. Onion tsaka garlic. May minarinate ako na chicken. At chop ko na din. At timplahan ko na din ng ano-ano. Yung lunch namin, ano lang, baon namin sa nagtrabaho kami. Ano lang ba? Cucumber, tsaka tag-isang itlog kami. Cucumber salad, tag-isang itlog. Yun lang. Sobrang diet talaga. Naanad na lang akong lawas.
Dira o ang chicken. Lagyan ko sana ng sesame seeds. Kaya lang di naman mahilig yung mga sakupan ko ng sesame seeds. Nag-brown na yung garlic. Lagay na natin ito siya. Madali lang naman maluto ang chicken. Malapit na siya maluto, guys. Ini-air vent ko dito. Kadalasan yung air vent nasa taas, diba? Yung amin ganyan. Sukad na siya, magsukad. I-off na natin. Luto na siya. Nag-simmer na. Madali lang siya maluto kasi pinasimmer ko lang. Ito. Kain tayo, guys.